Pwede na yan, Nay. Sariwa yan. 200, oh, kumuha ako. Kano galunggong? 140. Kano ipon? Ba't nakaraan mababa? 90, 300. $320. Magkano po itong bakol? Kilo? $150. No, B16. Yung Neuratech. Sariwa, oh. Murang-mura, 320. Lahat Suko, sandal lang. Ilan niya? 5? Marami na rin na nakuha sa'yo. Hindi ka kuha ipon? Lahat lang, kalate. Gite, sige mo ko.